ko kung paano ko kinakabit itong soundproof niya, itong egg tray. So egg tray po dahil ito ang nakikita kong pinakamura na pwede kong gamitin na soundproof dito sa aking Lola Nora's Multipurpose Studio Production. Medyo 1, 2, 3, 4 pa lang natatapos ko. Ay, tuloy natin.
may mga nakat na